Okay guys, so ang aking sinulid ay galing sa ibaba. So ayan, threading, kita niyo ba? Okay, so and then nakita niyo wala. So ayan, meron na 4 kita natin. Kita ba? Sana hindi mahulog si cellphone. So, ayan, dalawang kamay. Oops. Ayan. Tapos pwede man siya ilagay sa karayong. Mahirap ang angulo ko, dahil. O, diba? Ang galing ng aking ano.